Aduh mama, ada cewek berduit yang bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang What's up, man? Ayan. Isang magandang umaga, Pilipinas. Isang magandang gabi sa iba't ibang dako ng mundo. Yan. Magandang tanghali. Yan. Mayroon tayong i-unboxing, guys. So, yan. So, bagong dating. Yan. Sponsor ng ating isang napakabait na partner ng buhay. Yan. Sus, ano kaya ito, no? Very surprise. Kaya ito, may pa-surprise pa, guys. Yan, bubuksan ko na, guys. Yan, ha? Bago pa po yan, guys, ha? Yan. O, yan, galing pa yung 7-Eleven. Hindi ko na na-videoan kanina ito ng 7-Eleven. Na, ano kasi? Na ambon-ambon. Yan. Uy, grabe naman. Nare-reklamo pa, no? Ito na nga eh. Binubuksan na nga eh. Yan o. Grabe naman yung pagkasend. Ano kaya ito, no? Mukhang ayaw sabihin, no? Yun o. Ayaw. Ano kaya ito? Uy. Ako, buntik yung ano. Dahan. Bato. Uy! Ayan na, guys. Ayan na. Ano ba? Ayan. No? Uy! Pitasong kaya natin. Apa yan? Ito pa. Yan. Grabe yung pagka, ano. Oh. Talagang scotch tip pa more. Yun, no? Tadaan! Ay, guys! Nakakatuwa! Sound card! Ayan, no? Ayan, ala. Live broadcaster equipment, you know? Agoy. Sana all. Yay! Sa wakas, guys, na-surprise ako. Grabe. Sa tagal kong minimithi, no? Agoy. Ito po yung aking noon na sana magkaroon ako. Ayan. Natupad na rin sa wakas. Salamat, mahal ko ako. Yan po. Mamaya pipicturan ko po sa inyo yung aking nag-sponsor ng aking biip. Yan. Yun! Nalang ganda! Ay! Nakakatuwa siya, guys. Ayan siya, oh. Ayan, guys, oh. Ano ba ito? Sit up. Agoy, ayan, oh. Guys. Dito, yung mic. Ito yung mic. Ayan, oh. Agoy. Ito. Lalagyan natin ng takip. Tapos, siyempre, may ring light. Ring light siya, guys. Ay, ito yung pala pang sala. Hello! Hello! Oh! Ayos ka lang! Nakakatuwa. Yan yung mic niya, guys. Ay! Grabe. Sound card. Tapos, ano pa to? Uy! May bag pa siya, oh.
Ano pa dyan? Oh, nawabi. Ay, bag. Isa pa man eh. Yan ay mas. Oh. Isa pa. Yan, isa man eh. Isa man eh. Yan ay budyong. Ay budyong. Uy! Uy! May sunglass ako. Grabe oh. Grabe talaga yun. Aking ano. Asawa. Uy! Oh! Guys. Uy! Grabe oh. Oh! Oh! Grabe siya. Ayan guys. So may sunglass pa. Ayan, supportive talaga yung aking. Yan! Grabe. Ang ganda oh. Yan o. Willie Garte. Bawat sanggol na isilang may sariling kapalaran. Ay grabe, nakakatuwa naman siya. Sobrano ay grabe. Maraming salamat mahal ko ah. Ayan. Ayan. Kahit ano po siya. Ngayon na lang po siya naging supportive talaga sa akin. Dati-rati waray! Waray. Ayan. So yan. Ayan guys oh. Binigyan pa tayo ng sunglass. Ni Bossing. Ng aking partner. Salamat mahal ko. Ayan oh. Talaga naman oh. Rayban ang dating. Uy! Doon lang, ayaw mo magbalik. Hala. Ayun, tarungin mo. Sabi, shout out Chai Star. Ayan, tarungin mo Dodong. Ayan, oh. Grabe, oh, may lagayan pa siya. Ano yung tatak niya? Shin. Ayan ang tatak mo. Ay, thank you. Uy! Napay bag na butangan sa akong kuwan. Yung laptop na ako. Asan yung patungan ng laptop? Ayan guys, ang dami. Ano ba yung patungan ng laptop? Ayan siya. Ang dami. Nasaan ba yung sound card niya? Ito yung sound card. Baliktad din na akong pagkabutang, no? Ay pagkakuhan. Kani. Ano yung sound card niya? Diretso. Tut! Ayan guys. Ito po yung ating unboxing, no? I-picturean natin mamaya. Agoy! Pyrite pan. Ganda halo-halo. Asa man ang ring light, ani? Tingnan na itong score daw na ay ring light na libre. Wak man di ay. Ang buang man siguro. Yes. Picture! Tangtang na natin siya. Yan. Kasi may bag pa siya. Sa laptop. Yan. Yan. Grabe. Ang dami niya naman. Sound card. Electric power. Anak. Sa kano. Yan. Sama ni. Ito na. Pang-open. So yan, meron pa nito. Sunglass, oh. Yan. Sunglass guys. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At don't forget to like,
share, and subscribe my YouTube channel. And then, see you in my next vlog. Pupuy!